Magandang araw po. Welcome po sa ating channel. Ang atin pong recipe ngayon ay spicy cheese sticks with homemade cheese sauce. Ihanda lamang po natin ang ating mga rekado katulad ng siling haba o yung pangsigang. Tanggalin lang natin ang mga tangkay nito. Katulad din ito yung dynamite na madalas nating nabibili sa mga street food vendor. Ang pagkakaiba nga lang nila, mas maraming cheese ang gagawin natin. Aalisin lang natin yung mga buto para hindi gaanong maanghang ang kakalabasan ng ating cheese sticks. Hiwain lang natin ito sa gitna at gagamit tayo ng kutsara para matanggal natin yung mga buto. Pwede ring hindi natanggalin yung buto. Kayo ang bahala. Mas maanghang lang pag hindi tinanggal yung buto. Hiwain lang natin yung sili para hindi siya ganun kalaki pag nilagay natin sa wrapper. Pwede rin namang ilagay na lang ng buo, pero matatapalan niya yung lasa ng cheese. Kung gusto nyo naman na mas maanghang, pwede nyong ilagay na lang ng buo yung sili. Ngayon naman ay ihahanda natin ang cheese na gagamitin. Ang gagamitin nating cheese ay yung quick melt. Pwede rin namang gumamit ng hindi quick melt. Hiwain lang natin ng maninipis ang cheese at gawin nating strips. Kasukat lang din ng sili. Ang gagamitin natin pambalot dito ay yung nabibili sa grocery. Pwede rin naman yung nabibili sa palengke, pero mas makapal lang to. Bambi, baka naman. Hiwain lang natin sa gitna yung pambalot kasi masyado nang malaki kung gagamitin natin yung kabuuan. Kaya hiwain lang natin sa gitna. Bigyan lang natin ng konting masahe ang ating pambalot para lumambot at mas madali natin itong mabubunot. Pagkatapos niyan ay umpisahan na natin ang pagbibilang. Kailangan din natin ng pandikit para sa ating balot. Maglalagay lang tayo ng 2 kutsarang harina sa isang bowl at lalagyan natin ng tubig. Ito'y magsisilbing pandikit. Habang naghahanda, ay naisip kong lagyan ng twist ang ating cheese sticks. Ano pa bang kulang? Di syempre, karne. Lalagyan natin to ng hotdog. Pwede rin naman kayong gumamit ng giniling kung gusto nyo. Hiwain lang din natin yung hotdog, kapareho ng cheese at sili. Ang ginamit ko ditong hotdog ay yung cheese dog para mas cheesy. Ngayon, pwede na nating umpisahan ng pagbabalot. I-layer lang natin yung cheese, sili, at yung hotdog. Tapos, ibalot na natin. Madali lang naman magbalot nito. Basta siguraduhin mong masikip ang pagkakabalot. Para ka lang din gumagawa ng turon at lumpia. Yung dulo,
lalagyan natin ng pandikit na ginawa natin para hindi bumuka. Ulitin mo lang ang pagbabalot hanggang sa matapos mo na lahat. Pagkatapos noon, pwede na natin iprito. Siyempre gagamitin natin dito yung lechon kawaling ginawa ko. Sunog na sunog, napakaitim. Painitin lang natin yung kawali at lagyan ng mantika. Konti lang, di natin kailangan ng maraming mantika. Para malaman natin kung mainit na yung mantika, isawsaw lang natin ng konti. At kapag bumula, pwede na natin ilagay lahat. Lutuin lang natin to ng 2 minutes per side o hanggang sa mag-brown. Bahala ka na kung gaano ka-brown ang gusto mo. Para sa akin, pwede na to. Hanguin na natin. Siyempre, gagawa din tayo ng dip o yung cheese sauce. Gagamit tayo dito ng kalahating block ng unsalted butter. Pwede rin yung salted butter, pero mahirap timplahin ang alat nun, kaya ito ang gagamitin natin. Pag natunaw na yung butter, maglalagay na tayo ng harina. Ito yung tinatawag na roux. Ito ang magiging base at magpapalapot sa ating cheese sauce. Kapag natunaw na ang harina sa butter, pwede na nating ilagay yung cheese. Dairy Tech, baka naman. Haluin lang natin hanggang sa matunaw yung cheese. At para mas madaling matunaw ang cheese, maglalagay tayo ng gatas. Alaska, baka naman. Ibuhos lang natin paunti-unti. Huwag natin ilalagay muna lahat. Kapag medyo nanunuyo na, lagyan ulit natin ng gatas hanggang sa maging smooth yung texture. Parang ganito. Huwag kalimutang haluin para hindi masusunog ang ilalim. Maglagay din ng asin at paminta depende sa panlasa. Ang ginamit ko dito ay white pepper. O paano? Serve na natin. Maraming salamat. Sana ay nag-enjoy kayo. Abangan pa ang mga susunod na video.